So ito po, Happy New Year. Mag-react po tayo doon sa naging live ni TP sa abroad. Okay, kung saan meron siyang mga hiret doon po sa mga ilang mga tao na tinitira itong administrasyon at si First Lady Lisa Marcos. Okay? Discuss po natin yung ilan sa mga sinabi niya. Una, yung sa balasahan na nangyayari po ngayon. Kasi ang daming mga USEC, mga sekretary ang natatanggal, napapalitan. So, ang sinabi ni TP, nagliligpit ng kalat ang dami kasing na-appoint na sablay. So, yun yung kanyang explanation kung bakit ang daming pinapalitan ngayon sa Malacanang, sa mga iba't ibang departments. Marami daw na-appoint na hindi maayos. At ang kanyang hirit ay for the last few months ay wala na siyang naririnig na meron daw appointment for sale. So ito ba ay maaring parinig kay Vic Rodriguez? So ang pinapalabas ba ni TP noong panahon ni Vic Rodriguez may appointment for sale o tapos ngayon po ay wala na, hindi na nabibili yung mga pwesto. So, wala naman siyang directly na sinabi, pero kasi sabi niya, since September or since October, ganun daw, wala na daw siyang naririnig na appointment for sale. So, maaari bang sinasabi niya na may mga ibang pwesto na nabili at yun yung mga pinapalitan ngayon? So, hindi ko talaga sure kung ano ibig sabihin ni TP, pero yun yung kanyang mga sinabi. At kung ikaw ay sinusundan mo yung issue na to, baka yun yung maisip mo na ini-imply niya. Okay? Kasi doon naman nagsimula yung buong away na to, doon kay Vic Rodriguez nung siya yung unang tinanggal. Tapos ngayon, ang dami ng hirit laban sa palasyo. So, nagliligpit lang daw ng kalat ngayon. Maganda tinanong siya eh. Anong tingin niya? Kumpara yung first 100 days ni Digong sa first 100 days ni PBBM, sabi niya, pareho lang, magulo pareho. Yung daw sa first 100 days ni Pangulong Duterte, yung war on illegal substances, di ba? Yung war on drugs, yun yung pinaka umikot nung panahon na yon. Siyempre, nung bago din si Pangulong Duterte, nandun din yung mga inappoint na mga galing sa kaliwang grupo. Yung tatlo ba yun o apat? Di ba may mga departamentong napunta doon sa mga left-leaning na mga Pinoy eh. So, magulo din daw yung first 100 days ni PRRD. So, ganun lang daw talaga. Talagang adjustment, medyo hindi mo daw talaga mag-i-smooth sailing yung first 100 days. So, parang dinedefend na nga yung mga pagpapalit-palit, yung mga tanggal, yung mga tanggalan dito, tanggalan doon. So, tinanong din siya, ito, from someone na Isko niyan, kung maa-appoint daw ba si Isko Moreno? I think ang tinanong nga is Department of Agriculture. Na ako, wala namang masyadong experience si Yormis sa agriculture. Pero ang sabi niya, wala daw siyang naririnig na kahit ano tungkol kay Isko na maa-appoint sa PBBM government. So, yun yung sagot ni TP dito. Wala daw pwesto si Isko so far na naririnig siya na makakasama sa kabinete. So, yun. So, aside from that, ayun, hiniritan niya yung mga vloggers na dating kakampi nila, ngayon humihirit sa palasyo, ngayon humihirit kay First Lady. Sabi niya, bakit daw ganun? Bakit daw kung kailan ito na panalo na, kung kailan maayos na? Ngayon daw kung ano-ano daw ang inihirit, kung ano-ano daw ang mga tinitira laban sa palasyo, ang sabi niya, ang exact words niya were baka nakargahan. O tapos nagparinig pa si TP. Kung ako din man daw yung credit card ko, malaki yung utang ko sa credit card. Ganun-ganun. Tapos may ganito. O baka daw nakargahan, kaya daw tira ng tira ngayon sa palasyo. Talagang palaban din itong si Thinking Pinoy. And of course, alam naman natin, pagdating sa credit card, siya din yung isa sa mga nagbunyag niyan at nag-report niyan. Ang pinaparinigan niya ay itong si Maharlika. Okay, natuloy-tuloy pa rin yung hirit sa palasyo kay PBBM. So, ayun, sabi niya, meron daw, ito may isa pa siyang juicy na sinabi. Meron daw vlogger na lumapit sa Malacanang
Tapos hinihingi yung same access na meron si TP. Okay? Sabi niya, yung iba daw mga vlogger, kalahating buwan, kalahating taon, isang taon, dalawang taon, ganun pa lang daw, kumakademand daw, grabe. Siya daw, nagva-vlog na since 2015, 2016, 7 years na daw siyang nagva-vlog, tapos gumawa siya ng connection niya, gumawa siya ng pangalan niya. So, wag daw nagmamadali yung mga ilang vloggers na ganun, na gusto lang ng pwesto, gusto lang ng kapangyarihan, o gusto lang ng kumita, o gusto lang... So, yun yung kanyang parinig na work your way up, 'di ba? Do sa mga vloggers, wag demanding. Wag din maiinggit o wag din 'di ba lahat ng lahat daw kung ano man meron siya, kung ano mang access, meron si TP ay pinagtrabahuhan niya. And then in fairness nga, nung tinitira si First Lady, sino ang nagdedepensa? Si TP din naman. 'Di ba? So magtataka pa kayo kung maganda yung syempre nung tinitira na siya nung mga sarili nilang kakampi, nung mga tinatawag pa na loyalist daw, pero ang tinitira yung First Lady. Sino ang nagde-defend? Si TP. O kung close na si TP dati, lalong magko-close pa ngayon. Ganun talaga 'yan. What did you expect? Anong gusto niyong mangyari nung sinisiraan niyo si First Lady? Bibitaw yung mga supporters nila? Hindi yun. Dahil wala naman eh. Wala namang ebidensya. Wala namang... And nagtutunog lang kasi yung mga atake nila. Parang atake din ng mga Pink tsaka ng mga Dilaw. Ganon din yun eh. Kapareho lang eh. Like I said, ngayon merong mga dating kakampi ang administrasyon na ngayon ay bumaliktad na, inaaway na, nagiging anti-Marcos na. Sabi ko, hindi din nila kaya. Kasi masyado nilang napalakas itong Uniteam. Kasama din naman silang nagpalakas sa Uniteam. Tapos ngayon, babakbakin nila. Hindi din nila kaya. Hindi din talaga. Masyadong malakas yung ano. At wala namang ding alternative. Ang alternative pa rin, sila Lenny, sila Risa. So ano naman mabubuo mo dyan? Wala din talaga. Okay. So wala din talaga. So yun, sa akin lang, ang mas marireact ko lang din dito. Okay. Sa akin kasi ano eh, parang medyo pareho din doon sa sinasabi ko nung nakaraang linggo. Na siguro nahalata din niya na medyo parang coordinated na eh. Na parang pare-pareho na yung tinitira. Pare-pareho na yung tinitira ng mga lumalaban sa tumitira sa First Lady. Sila din yung mga vloggers na nagtatanggol kay Bantag. Sila din yung humihirit kay PBBM, lahat na lang puro sablay. O tapos sasabihin ng iba, ito yung reaction ko diyan sa buong issue na yan. Sasabihin ng iba, ekonomiya natin ngayon bagsak, yung ano natin ngayon bagsak, yung ano natin sira or ano, ang daming problema, ganun. Sa akin lang, 6 na buwan pa lang si PBBM. Sino ba ang nakaupo diyan bago si PBBM? 'Di ba? Kung sinisiraan nila yung Pilipinas ngayon, yung ekonomiya ng Pilipinas. Saan ba tayo nang galing? Eh, 'di ba? 6 na taon tayo kay PRRD. Kung sasabihin na lang sa sumasablay ang Pilipinas ngayon, 'di ba? Anong nagawa nung 6 na taon ni PRRD? O yun din yung punto ni Yorme, bago ka magmanira o mas manita o magtingnan mo muna anong panahon niyo, ano ba nagawa niyo? 'Di ba? Na-secure niyo ba yung Pilipinas, yung ekonomiya ng Pilipinas? Para hindi na magkaroon ng mga problema o bumagsak in the future, diba? So, sa akin lang, ewan ko, yung sabi ni TP, baka daw nakakargahan. Hindi ko naman, ako, wala naman akong ebidensya, wala naman akong naririnig. Mas malalim naman sa akin si TP, sa mga ganyan. So, tingnan po natin kung ano mangyayari. 2023, panibagong taon, panibagong away. Ako, masasabi ko lang, itong gulo na to, itong babaeng has ensaymada na gulo na ito, lalaki at lalaki lang ito this year as we head to 2024, maraming mangyayari. Pero this year, yung tension, palaki. At I will cover it for you guys. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Tandaan nyo dito sa ating channel, #BawalToxic. Happy New Year. Bye-bye.